Namangha ang lolo ko sa mga kwento ng lola niya. Kaya mula nung gabing yon, lagi na siyang nagpupunta sa gubat at nakikipag-usap sa mga elemento. Simula din noon, nagsanay na siyang manggamot at mangtaboy ng mga masasamang elemento. Sa madaling salita, tinanggap ng aking lolo ang pagiging isang babaylan. Fast forward tayo ng ilang taon. Nasa edad 18 na ang lolo ko. Tapos na ang pananakop ng mga Hapon. Bumalik na sa ayos ang lahat paunti-unti. Nang maranasan niya ang pinakamalakas niyang engkwentro. Ito ay ang kalabanin niya, ang isang tikbalang na nanggagambala sa isang babae. Carpio, maaari mo bang puntahan ng isang babae doon sa may bayan? Taga-syudad ito. Nagbakasyon dito sa bayan natin. Pero ginambala siya ng isang itim na elemento. Hindi ko na kaya ito, anak. Kaya ikaw na ang pumunta bilang kahalili ko. Kasama mo naman ang pinsan mong si Celso. Samo ng tatay ng lolo ko sa kanya. Siyempre naman po, tay. Sinumpaan po natin na panatilihin ang balanse ng masama sa mabuti, mapatao man o elemento. Kaya pupuntahan ko po ang babae at titingnan ko kung anong magagawa ko. Tugon ng lolo ko. Agad na silang naghanda ng kanyang pinsan na si Celso. Nga pala, si Celso ay pinsan ng lolo ko. At mas bata ito sa kanya ng 3 taon. Pero nagsasanay na din maging isang manggagamot. Sa edad ni Lolo Celso, ilang mutya na din ang nasa pangangalaga niya nung mga panahong yun. At ang pinakamatindi rito ay ang trabungko ng buwaya. Hindi ko muna isasama ang kwento ni Lolo Celso dito. Spoiler lang yan para sa paparating na sarili niyang kwento. Habang nasa daan, pinag-uusapan na ng dalawa ang kanilang mga gagawin. Habang nag-uusap, biglang naisingit ni Celso ang tanong na, paano kung isa itong elementong gabay? Ang mga elementong gabay ay yung mga nilalang na nangangalaga ng kalikasan, kagaya ng mga kama-kama, tikbalang, anggita, tamawo, kapre, at mga diwata. Napaisip yung lolo ko. Kung magkaganon man, Celso, kakausapin muna natin ito. Susubukan ko munang makipagkasundo. Kapag hindi umubra, alam mo na ang plano. Tugon ng lolo ko dito. At ang plano na tinutukoy ng lolo ko ay ang huling alas nila. Ang pagpatay sa nilalang. At si Celso ang may higit na kakayahan para doon. Dahil sa taglay nitong trabungko ng buwaya at mutya ng buhay na dalakit na ginagawa nilang pangkulong o panggapos sa anumang nilalang. Ilang minutong paglalakad, nung nasa harap na sila ng bahay ng pasyente nila, agad silang pinapasok ng mga naroon. Pero may tanong ang mga ito sa kanila na nainsulto ang lolo ko. Ikaw ba si Juan Dumog? Ang bata mo pa. Alam mo ba ang gagawin mo? Pagmamaliit ng isang kapamilya ng pasyente. Tinitigan siya ng lolo ko at binulungan sa tenga ng, yung pigsa mo sa pagitan ng iyong mga hita, hindi yan basta-basta pigsa. May nasira kang punso sa tabi ng bakuran mo, no?
Nagulat yung tao dahil totoo ang sinabi ni Lolo. At dahil dun, nanahimik na lamang ito. Pagpasok nila sa bahay, napamura si Lolo Celso. Put! Na! Ano nga mo yun? Kasi sumalubong sa kanila ang napakabahong amoy na animoy pinaghalong ensenso at sunog na goma. Basta, nakakasulasok na masakit sa sikmura. Magandang araw ho. Nasaan po yung pasyente? Agad na tanong ni Lolo sa may-ari ng bahay. Ayun, nasa kwarto niya. Hali kayo, sasamahan ko kayo. Napansin ni Lolo na napakaraming nakikiusyoso. Kaya sinabihan niya ang may bahay na walang ibang papasok kundi ang mga malapit na kamag-anak, kapatid, ama at ina. Isarado ninyo ang pintuan, bintana at buksan ang lahat ng ilaw. Ginawa naman ito ng may bahay. At nagsimula na silang magkarga ng dasal at proteksyon nila. Binakod na din nila ang buong bahay. Gamit naman ang dasal ng mutya ng buhay na dalakit ni Lolo Celso. Agad nilapitan ni Lolo ang pasyente at nakita nito na parang sobrang tanda na ng itsura. Kaya nagtanong siya sa may bahay na ina pala nung pasyente. Mawalang galang na, Ginang. Kaano-ano niyo po ang pasyente? Anak ko siya. Siya si Gloria. Ilang araw pa lang ang nakakaraan nung umuwi yan dito. Tapos bigla na lang nagkaganyan. Tugon ng nanay ng pasyente. Nagkatinginan ng dalawa. Si Lolo Celso at ang Lolo Carpio ko. Agad na bungad ni Lolo sa pinsan niya. Maghanda ka, Celso. Mapapalaban talaga tayo. Agad namang tumango si Celso. Alam niya ang ibig sabihin ng lolo ko. Alam niyang kailangang pisikalin ng makakalaban niya. Ang pangangatawa ng lolo ko ng mga panahong yon ay napakatikas. Maskulado din ito dahil bukod sa pagiging babaylan niya, sinanay din sila sa pagtatrabaho sa bukid, gaya ng paggapas ng palay, paghakot at pag-araro. Ganon din si Lolo Celso. Manong Carpio, anong kailangan nating gawin? Malakas ang isang to. At para bang hindi madadala sa simpleng usapan? Tanong ni Lolo Celso sa lolo ko. Dating gawi, hindi kakayanin ng pasyente ang gagawin natin. Masyado na itong mahina. Tinitigan lang ng lolo ko ang pasyenteng nakahiga sa kama. Ang itsura nito ay parang matandang mamamatay na. Yung tipong sa sobrang tanda naghihintay na lang ito ng oras niya. Parang ganon. Nilapitan na ito ng Lolo Carpio ko at sinabi sa mga kaanak na magsisimula na siya. Nagpausok na si Lolo Celso ng ensenso at mga itim na sanga. Nag-usal na din sila ng mga dasal. Humingi na din sila ng patnubay sa kanilang mga gabay. Kinausap ng lolo ko ang mga magulang ng pasyente. Pasasanibin ko na ho ang nanggagambala sa anak ninyo. Kaya hanggat maaari, wag na wag kayong makikialam. Lumingon siya kay Lolo Celso at sinabing, Celso, maghanda ka.
Dahil kung hindi ko madala sa pakiusap, ililipat ko sa iyo ang sanib. Tugon nito sa pinsan niya. Alam naman ni Lolo Celso na pwedeng mangyari ang ganon. Matagal na nilang ginagawa yon. Lalo na kapag mahina na ang pasyente at hindi nakakayanin ng pisikal na katawan nito. Oo, Manong Carpio. Handa na ako. Tugon nito sa lolo ko. Nag-usal na ng dasal ang lolo ko at iniihip ito sa ulo ng babaeng pasyente nang biglang dumilat ang mata nito at nagsalita ng, Ikaw pala, Carpio. Nangilabot ang lahat sa narinig nilang tinig. Dahil hindi ito tinig ng dalaga. Animoy may 3 o 4 na boses ang sabay na nagsasalita sa iisang katawan. Sino ka? Anong pangalan mo? Tanong ng lolo ko sa sanib. Hindi mo kami kakayanin. Amin ang katawan ng dalagang ito. Hayaan mo na kami na gawin ang dapat namin gawin sa kanya. Sagot ng nakasapi dito. Anong mga nilalang kayo? Muling tanong ng lolo ko. Mga tikbalang kami. Binigo ng dalagang ito ang anak ng aming pinuno. Hindi niya tinanggap ang alok na pag-ibig nito. Kaya't inutusan kami na kuhanin siya ng puwersahan. Tugon ng mga sanib. Ganun ba? Maaari ko bang kausapin ang inyong pinuno? Habang sinasabi niya ito, inusal niya ang dasal na binigay sa kanya ng isa sa kanyang mga gabay. Si Yakal. Tumugon naman ang mga boses. Bakit mo ba kailangang kausapin ang aming pinuno? Tanong ng mga ito. May kailangan ako sa pinuno ninyo. Sabi ng lolo ko. Maya-maya pa, muling pumikit ang dalaga. At sa muling pagdilat nito, ibang tinig na ang narinig nila. Isang malumanay at malungkot na boses. Mararamdaman mo ang sakit na nadarama nito. Anong kailangan mo sa akin? Babaylan! Bungad nito sa lolo ko. Kaibigan, kilala kita. Isa ka sa mga alagad ng diwatang Lindayag. At oo, tama ang narinig mo kanina. Sinaktan ng babaeng ito ang kaisa-isa kong anak. Binigo niya ito sa pag-ibig. Ngayon, wala na ang aking anak. Nagpatiwakal ito dahil sa labis na sakit na naramdaman niya. Nauunawaan ko ang kalagayan mo, kaibigan. Ngunit alam mo rin ang kasunduan ng tao sa mga elemento. Hindi kayo maaaring kumuha ng mortal ng sapilitan, lalo pat ng dahil lang sa paghihiganti. Alam mo ang kaparusahan. Wala akong pakialam sa batas at mga kasunduan ni Lindayag. Kaya ako magiging hadlang ka sa mga gagawin namin. Isasama na rin kita sa mga kukunin namin. Pag-uusap ng dalawa. Tumingin ang lolo ko kay Lolo Celso. Alam na ni Lolo Celso ang ibig sabihin ng tingin na yon. Kaya agad na itong nag-usal ng pangpako sa sarili niya. Saksing buhay ang lahat na parang inihampas sa dingding ang katawan ni Lolo Celso. Nakadikit ito dito na nakadipa. Nung mga oras ring yun,
Ramdam na ni Lolo ang kamay ni Yakal na nakahawak sa likod niya. Iniangat ng lolo ko ang mahabang manggas ng kanyang damit. At tumambad sa lahat ang gintong mga letra na isa-isang umuukit sa mga braso nito. Ang mga letrang ito ay hindi mababasa ng isang taong walang aral sa pagkababaylan. Dahil ito ay mga sulat kamay ng mga diwata. Tiningnan niya ang dalaga. Nilapitan niya ito at nag-ihip ng dasal sa noo nito. Sabay bulong dito ng, "Huwag kang mag-alala. Hindi ka nila makukuha. Dadaan silang lahat sa akin bago ka nila makuha." Tumangulang ang dalaga habang nakapikit. Lumingon na siya sa pinsan niya na nakapako sa dingding. Nang sabihin niyang, "Celso! Ngayon na! Pakawalan mo na siya!" Agad namang nag-usal ng pangbawi si Lolo Celso at agad nawala ang sanib sa kanya. Kasabay nito ay ang pagkawala ng malay ng lolo ko. Ang susunod na tagpo ay ayon sa salaysay ng aking Lolo Celso. Habang walang malay ang lolo ko, dinasalan niya ito ng pangdepensa. Tinitingnan niya ito kung nahihirapan ba o hindi. Pero bakas sa mukha ng lolo ko ang pagkapayapa. Balik tayo sa salaysay ng lolo ko. Ito yung nangyari nung nawalan siya ng malay. Kaya pala siya nawala ng malay. Pinili niyang harapin sa spiritual na mundo ang tikbalang kasama ng kanyang gabay. Kaibigan, hindi natin kailangang maglaban. Nakikiusap ako. Itigil mo na ito. Samo ng lolo ko sa tikbalang. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakukuha. Kaya huwag ka nang makialam pa, Carpio. Pagmamatigas nito. Kung ganon wala na akong ibang pagpipilian. Agad na tinawag ng lolo ko ang 10 dalakit nun. Inutusan niya itong gumawa ng bakod sa paligid nila. Tinawag din niya ang isa pang malakas na uri ng diwata. "Apitong, hinihiling ko na samahan mo ako rito." Nag-usal siya ng dasal at bumalot sa kanya ang napakaliwanag na animoy buhok. Sa kabilang dako naman, nakita ng lahat ng tao doon na nagliliwanag ang katawan ng lolo ko, parang sinisilaban. Gamunggo na din ang pawis nito. Ang mga marka nito sa kamay na gawa sa ginto, animoy kumikilos. Panay ang mga gapang. Paikot-ikot yon sa buong katawan niya at mga kamay. "Tumigil ka na, kaibigan. Hindi ka mananalo. Kalaban mo na ang lahat ng mga diwata." Samo ng lolo ko sa tikbalang. Hindi ako susuko! Halatang nahihirapan na ito. Nakaluhod na din ito. Nang bigla na lang may nagsalita ng, "Ama, tama na. Mapapahamak ka lang. Tanggap ko na ang kabiguan ko." Nang tingnan ito ng lolo ko, isang binata na nagkatawang tao. Napakaamo ng mukha nito at balot ito ng puting tela na nagliliwanag sa kaputian. May ginintuan itong buhok na hawak. Gumagalaw ito.
Kaya naisip ni Lolo, ang buhok ng tikbalang. Naglakad ito papunta kay Lolo at iniabot ang buhok na hawak niya. Sabay salita ng, "Pakiusap. Tama na, Carpio. Huwag mo nang saktan ang aking ama. Ibigay mo ito kay Gloria. Babalik na siya sa dati kapag ginawa mo yun. Ito ang aking gintong buhok. Alaala ng pag-ibig ko sa kanya. Nagpatiwakal ako ngunit isinugo ako pabalik ng may likha upang tapusin ang aking misyon. Ang maging gabay ni Gloria. Kaya ako'y humihingi ng tawad sa kabila ng aking ama." Lumuhod ito sa harap ni Lolo. Maya-maya pa, naglakad na papalayo yung mag-ama. Bumalik na din sa ulirat itong si Lolo at ang una niyang ginawa ay tiningnan ang hawak niya. "Ang buhok! Celso! Dali! Ang dalaga! Ibalik mo siya sa katawan niya!" Patakbo namang nagtungo si Lolo Celso sa dalaga at dinasalan ito. Laking gulat ng lahat nang biglang nagbago ang itsura nito. Bumalik na ito sa dati. Agad namang tumayo itong si Lolo at inabot sa dalaga ang hawak niyang buhok. "Gloria, nanalo ako. Heto ang buhok ng tikbalang. Kusa niyang isinuko ito. At mula rin ngayon, magiging gabay mo na siya." Ngumiti ang dalaga kay Lolo at nagsabi ng, "Salamat, Carpio." Ngumiti din pabalik ang lolo ko at nagpaalam na silang magpinsan sa pamilya ni Gloria. Simula nung araw na yon, nakilala ang lolo ko sa larangan ng panggagamot. Gayon din ang Lolo Celso ko. Nga pala, nagkatuluyan ang lolo ko at si Gloria. Namuhay silang dalawa ng payapa. Ang pagiging babaylan ni Lolo ay iniwan niya sa kanyang pinsan. Paminsan-minsan ay nanggagamot pa din naman siya. Hanggang sa isinilang na ang tiyuhin kong si Toto. At siya naman, ang sunod na nakarinig ng pagtawag mula sa mga diwata na minsang nangyari din kay Manong Carpio. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakahusay, napakaganda, at napakagaling ni Manong Carpio. Pero alam nyo ba, may isa pang kwento ito. Pero patungkol naman yon kay Apo Lakay. Gusto nyo bang marinig yon? Sige, magbabasa ako sa comment section kung gusto ninyong marinig yon. Comment kayo ng "Lapag mo na pinuno." Kapag nakabasa ako ng maraming ganyang comment, ibig sabihin na pakinggan nyo yung video hanggang dito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.